Yan lahat yung nakuha namin ngayon. Parang pakilo tabala muna. Ang lalaki no. Oh, ang lalaki. Hi guys, for today's video namin ay maninisid ulit tayo ng isda sa ilog. Pero hindi na doon sa silok ng tulay. Iba na tong silok na ilalim ng tulay na paninisidan natin. Dito sa ano to, Candon na to o Santiago pa? Dito sa Candon. So maninisid na tayo guys. Kaya samahan nyo kami. So ayun, nauna na si Virgo na nanisid kasi siya lang yung nakasuong sa tubig. Kami, humanap pa kami ng daanan. Kaya tignan na lang natin siya. Ewan ko lang kung meron na siyang nakuha kasi. Asan na ba yun? Meron na ba? Ayun, wala. Kaya tignan natin mamaya kung meron siyang makukuha. So ayun guys, meron na siyang nakuha na isa. Ayun o. Pakita mo. Ayaw niya daw na ipakita kasi nahiya. Nahiya yung nahiyang ipakita. Ayun o, malaki. Yeah, yung mas malaki pa, kunin mo. Hintayin na lang natin siyang umangat guys. Ayun. Mas malaki pa guys oh. Meron pa daw yung mas malaki guys. Kaya tignan natin. Abusado kayo na yan. Abusado daw tayo guys oh. Dinig nyo naman. Kaya papakita na lang namin sa inyo mamaya yung makukuha. So yun. So ayun po. Andun na lahat yung nakuha niya. Yun. Kita nyo yan, yung puti-puti na yan. Yun yung nakuha niya. Dadagdagan pa niya daw yung nahuli kasi medyo kuhan pa. Ano bang tawag doon? Medyo konti pa. Kaya dadagdagan pa niya. Tayo natin siyang umangat kung meron. Tagal oh. Tagal niyang umangat. Ayan guys. Wala. Ang dami-dami na rin yung kuha. Sumisid siya ulit. Kaya tignan natin kung meron siyang makuha or wala.
So ayun po, umangat pero magay wala. Ayan. Kita nyo na siguro yung nakuha na. Baka nasa 2 kilo na siguro yon. Kaya papakita ko na lang namin sa inyo mamaya yung makukuha. Kita-kita na lang tayo mamaya. Pagkasir daw man. So, ayun guys. Ito lahat yung nakuha naming isda. Yan o. Sa kabila pa. Yan lahat yung nakuha namin ngayon. Parang nakilo sa balam mo no. Ang lalaki no. Pwede sinusubat ka mo sa cellphone? Oh, ang lalaki. So, yun lang muna guys. Ito lang muna yung video namin ngayon. Sila yung kasama ko. Yung taga-sisid namin. Ito yung nakuha niya lahat ah. So, yun lang muna. At yun lang muna guys. Thank you pala sa panonood ng video namin. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para sa susunod naming video. Bye!